Umagang kay ganda. Wow, kay ganda with coffee. Magluto tayong tuyo guys. Tuyo. Tuyo. Ayan ang ulam natin. Tuyo. Ang sarap niyan. Tapos may itlog. Tapos may kamatis. Ayos. Ayan ang almusal ngayong umaga ng Martes. Yum, yum, yum. Pati pusa, gusto ng mangga. Sweet. Sweet and yummy. Kumain tayong mangga sa umaga. Umagang kay ganda with mangga. Okay. Let's eat. Okay. Hi everyone. Good morning, good morning, good morning. Hello. Happy Tuesday. Andito tayo para sa propagation ng ladyfingers na variegated. At ang ganda-ganda ng tanim na ito. Nung binili namin to, isang ganun lang. Isa lang na puno. Ngayon, ang dami na. Oh, look. Nakita mo yung puno niya? Oh. Ang dami, bare 1, 2, 3, 4, 5, 6 puno na. So, kahit man lang 3 o 4 ang mapropagate natin, di ba? Para dumami. Ayan. So, magpropagate tayo guys. Let's do the propagation. Okay. Ngayon guys, mag-explain ako sa mga Bisaya na idja-idja ako na hindi makaintindi kung bakit ako nagtatagalog, minsan ay English, ay ipaliwanag ko pa ng malawak na pagpapaliwanag dahil pagbisayahin nyo ako. Nganong nagtagalog ko o mag-English, usahay, kay ang YouTube dako kayo, billions of viewers at ayaw natin na tayo-tayo lang ang magkakaintindihan. Kailangan malawak din ang paunawa natin, malawak ang isipan, malawak ang mundo, billions of viewers. Mauna nga mag-istorya ta o kanang kinanglan masabtan sa uban. Kung pwede, pati mga Espanyol, pati mga Koreano, mga Chinese, kung pwede lang, tanan sila makasabot sa atong panulti. Kay dili ra kita nga mga bisadza na idza ako ang nakasabot sa tanom. Kay ang tanom hinatag sa Ginoo sa tibuok kalibutan. Mo nang ayaw mo ka kaingon arte-arte ko kay nag-English ko o nagtagalog ko, ako lang gusto dili ta selfish. Ayoko nang kahit bisan pag naa ko sa Bohol, dili ko makikhiusa kaninyo nga maidza ako, okay? So masuko, magtagalog na ako, okay? Magtagalog na ako, eto. Magtagalog ako dahil ang dami nating mga OFWs na viewers na gusto rin ng mga tanim. At ang mga creation ng God ay para sa ating lahat, okay? Hindi lang sa Bulanon, hindi lang sa Bisadza. Dili lang sa mga idja ako o ako, okay? So ayan, babosh. Okay, nandito tayo. Mag-propagate tayo guys. Nandyan ang lakay ko. Kita nyo ang lakay ko. Yan ang pinakamamahal ko na lakay ko. Ayan oh. Ang galing niyang mag-alaga ng tanim. Super galing na plantito yan. That's why. Ayan, tignan nyo. Teka, ipakita yan. At dinig out niya. Baybayan ko siya guys kasi hindi siya nagwa-warning kung magdig na siya o putulin niya o i-propagate na niya o i-transfer na niya. Walang salisalita at ayaw niya akong magsalita. Gusto niya pipi ako kung gumawa ng video. Ang maingay, ang ingay mo. Okay. Grabe ka na. Ayan. Oh, mas gusto ko na may nakarinig sa akin. I don't care. Magalit na magalit. Oh. Gusto mo rin mag-ija-ija ako? Galit ang God sa ija-ija ako ha? Don't be selfish. Okay? Okay? Kumapit na sila. Ayan. Nagpumarang. Okay? Ayun. Ang una niyang step is nilinis niya yung humarang dun sa butas ng pot. Ayan.
at binawasan ang soil. Ayun, at tinanggal doon sa pot. At ngayon, kitang-kita na ang roots, mas clear na at easier to remove the plant and safely with the roots, together with the roots. Meron pa ano dito. Kasi kung putulin naman natin na walang roots ay medyo questionable ang pagkabuhay. That's why kailangan yan pag transfer natin with roots talaga. Kaya ayan, ginagawa niya ng paraan na makuha with the roots. Ayun. Ayun, see? Maliit lang Ang ito. gwapa-gwapa. Oh, ang ganda-ganda na. See that? Okay. Oh. May tumahimik yata. Biglang may ano. Napagod sa Tumahimik ang salita. buong paligid ah. Pagka tumahimik ang buong Tumahimik ang paligid. Yes. Tumahimik si Rich Chich. Kaya tumahimik ang mundo. Oh, ang ganda ng mundo. Pag tahimik si Rich Chich, lalo na sana kung magbisaya lang. Bisaya gud ta. Tama dyan. Oh, magbisaya ka. Sige, teorya ko nung magbisaya. Kay baba ka? Sige. Matod nila. Sige. Ay, yan naman ang hindi nyo matatawaran ng boses ng lakay ko. Hindi lang nakilala yan dahil hindi yan sumasali ng mga tawag ng tanghalan at mga anong pangalan nito, yung competition ng ng mga kantahan. Ay, pag-ingana oy. Oh, Ay, pag-ingana ta. ayaw pag-ingana daw. Naiiya ako sa. Nahiya daw siya kahit wala naman siyang hiya. Oo, ano. See? Hindi guys, mahihain lang talaga. Kunwari. Oo. Ayan. Kuno-kuno. Ayaw ko na. Ano lang mag-propagate. Oh, tingnan niyo? Oh, ang lakas pang tumigbas. Oh, ayan. Ayan. Oh, see? Okay. Ayan. Balik na ulit. Ha? Ayun. Ano kaya? Pag-iwalan ko pa ito? Sana para dumami. Kasi hindi siya dadami kung hindi pag-iwaywalin yan. Ang dami na eh. Dapat samantalahin na natin. Nahiwa na eh. Ayun, sabi sa inyo, dadami eh. Di ba? Oh, see? Bako na. Ito. Ganda. Wow. Very nice. Very nice roots. Okay na dalawa, no? Yan, hiwalayin mo yan. Pwede pa? Basta't may natangay na roots. Ayan. Mabubuhay yan. Yung may iba, walang roots eh. Oh. Diba? Dami. Ayan, natahimik. Tahimik ang buong mundo. Natahimik. Wala na yung bunganga. Nag-close na. Ayan. Okay. Okay. Parang nakiki-wrestling ang lakay ko ah. May wrestling ngayon guys. Wrestling sa plant. Yay! Napagod oh. Pinagpawisan. Pinagpawisan na guys. Mahirap para Oh my God. Pinagpawisan guys. Oh, see? Okay.
Pinagpawisan ka ako eh. Ako naman pawis na pawis. Galing din kaming nag-workout kaya pawis-pawis na warm up. Ito, mabuhay pa to. Oo, mabuhay pa yung roots na yan. Kahit yun oh. Yay, dadami na ang ating lady fingers. Ilalagay ko sa sa video yung scientific name niya, nakalimutan ko eh. Alam nyo naman. Kaya nga nilalagyan ko minsan yung mga parts ng mga label eh. Kasi mahirap bigkasin kasi yung mga kanya-kanyang pangalan. Tingnan nyo naman ito naman yung Marites. Ayan oh. Ayan na. Nilalagay din yung lumang soil. Ang soil niya pala guys, yung ganyan lang na yung pwede sa kawayan or any kind of soil. Pwede yan. Hindi siya delikado na katulad ng mga philodendron, mga anthurium, mga ganon. Hindi, okay siya. At hindi siya masyadong alagain na katulad ng mga iba. Ito ay itanim mo lang and then dalaw-dalawin mo, water it, huwag naman yung patuyuin. Basta't ganyan. And gusto rin niya yung yung liwanag. Pero lahat naman ng tanim, any kind of tanim naman na itatanim natin, kung iyan ay mainitan ng sobra, ay masusunog. Para ring tao yan, na tayo ayaw rin natin ng mainit. Na mainit. Ito ay ganon din. Tingnan mo, nag-brown na nga ang mga leaves kasi naitapat sa talagang mainit na lugar. Kaya transfer namin, ayan, nagbago siya. Tingnan mo yung mga bagong dahon niya. Ang ganda niya. Kasi hindi na direct to the sun na talagang hindi na sunog. Ayan. Okay. Ito yung ladyfinger guys. Dumami na siya. One pot, it became 1, 2, 3. Ma-divide pa siguro to. Ay hindi. Okay. 1, 2, 3, 4. 4 pots. Ay, 5 pala. Meron pa isa dito oh. Ayan oh. Ay 6. Tama pala yung sinabi ko kanina, 6. Ayun. Kaya lang yung soil, kailangan natin kumuha ng kahit rice hull na yung tunaw na doon, yung matagal. Maganda na soil sa tanim guys, yung rice hull kasi with with fertilizer na. You know naman ang rice hull, siya yung may tangay na mga nutrients para sa plant. Kaya ganun. Maganda. Nutriente. Wow. Masaya na yung tanim. Aha. Marites. Lahat na lang ng ginawa namin ay nandyan at nagmamarites. Ganyan talaga ang marites, himantayon, tanan imong buhat, bantayan. Pero siya walang ginagawa para sa kanyang kinabukasan. Kaya hanggang inggit na lang pag umaasenso ang mga masisipag na gumagawa. Oh, ayan. Pati aso marites. Ang daming marites. Virus na nga yung marites. Daming nagmamarites. No? Bahala sila. Basta't kami ay busy. Ginagawang panan namin. Ang dapat. Kailangan natin ng mga marites. Hindi. Sabi ko yung pusa. Mga marites. Mga himantayan na marites. 24/7 na nakabantay. Ang mga marites na stalker. Okay.
Hindi ko alam na marunong palang mananim ang lakay ko. Never naman yan nanananim doon sa abroad noon. Lumaki naman yan sa abroad. Wala namang taniman doon. Bakit nahilig na siya ng tanim dito? Talagang natural yata niya. Yung mother ko mahilig sa tanim. Kasi minana niya sa mother niya. Ang mother niya guys, ako, ang gaganda ng tanim doon sa bahay niya sa LA. Talaga, grabe. Ay, sus, naku, ang gaganda. Oh. Ala, ano nang nangyari doon? Kumalampag. Si Marites. Hey! Hey, Marites! Ano nangyari sa'yo dyan? Ha? Miley? What is that? Ha? Miley, what's that? Ay, si Charm pala ito. Hindi pala si Miley. Ano yun nakita mo? Ala, may nakita yatang ahas. Ala, may hinuhuli si Charm. Papa, may hinuhuli siya. Ala, baka may ahas. Hindi naman niya nahuli. Tingnan mo si Marites, oh. Oh. Ano yun, Charm? Sige, hulihin nyo. Hulihin nyo, ha? Wow, ang dami, guys. Tingnan mo, ha? Bilangin natin. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, yun, yung pinakamalaki. Tapos 8. So, na times 2. Yung, ay, na times 2. Na times 8. Na times 2 yung sabi kong 4 kanina, naging 8 pala. Biro mo yan, 1 pot, naging 8 pots. Wow! Amazing talaga ang nangyari ngayong umagang ito. So blessed with this very beautiful plant. This is the ladyfingers. Yay! Ilagay ko dito mamaya ang description kung ano ito natin. I cannot memorize the names, the scientific names, the description, the care tips, okay? So, ito yon, ang ganda-ganda. Ito po ay pwede mong i-decorate sa labas, sa loob ng offices, sa loob ng bahay mo, loob ng kitchen, dining, or any part of your house. Lalong-lalo na sa balcony, ang ganda nito. Ganda talaga. Oh, so, masayang-masaya ang asawa ko at siya ay nalilibang sa pagpaparami ng mga tanim na magaganda. Ayan. Oh my God. So happy today. Tatanim, kailangan butasang maigi ang pots sa ilalim niya para hindi malata ang tanim dahil ma-stagnant ang iyong pot, meaning pag nag-water ka or umulan siya, tinamaan ng tubig, ay hindi siya maka-alpas. Kaya maging basa permanently, kaya ayaw ng plant yun. Pero anyway, may mga kinds of plant na gusto talaga yung ganun, basa. Kasi yun talaga ang buhay niya. Pero itong mga tipo ng plant na ito, lalo na itong ating pinupagate ngayon, ay ayaw niya ng ganun. So, ayan, nagawa natin na 8 pots. Ang dami. Ang dami, guys. 1 pot lang, naging 8 pots. See? Woohoo! Very nice. Yan. Pag mga ganitong mga propagation na video, ako ang nagbi-video because, you know, ang asawa ko, gusto niya siya ang gumawa dahil talagang expert na siya. At saka, mas malakas siya katulad ng pagbubutas ng pot, yung pagbubuhat ng mga materials, siya naman ang gumagawa niyan. Kaya, nalilibang siya at tuwan-tuwa siya sa ginagawa niya, happy siya, kaya hayaan na natin. Yay! Magsalita ka naman. Di naman bawal magsalita Ay nako, inubuhan na kayo guys. Inubo na. Yes. Ang ganda. You see? Oh, ang husband ko ay naging farmer na or gardener. Dami na. Ang daming role ng lakay ko. Sobra. Jack of all trades itong taong to. Lahat na lang. Hi, thank you Lord God. Thank you so much. So much sa lahat ng blessings. Thank you so much for having for giving me my hobby na ganyan. Oh, tingnan mo siya. Oh.
Oh daw. Oh. Ayan na. Nakapagod. Kakapagod daw. Oh, hiningal. Ang gandang exercise, di ba? Tapos na kami mag-exercise, warm up. Iba pa ito. Oh, ayan. Di maganda. This is for your good health and good and to make the garden full and beautiful. Okay, so magpaalam na kami. Paalam na tayo? Ay, mag-water ka pa? Okay. Mag-water pa siya. Ayan. Yung ulan yan guys, yung nasahod na ulan, yan ang inilagay niya. Gustong gusto ng plant yan, kung pwede nga lang sana. Always rain ang ating i-water sa ating plants. Yun ang gustong gusto ng plants talaga. Special sa kanila yung rain. Ma-refresh yan sila. And then, you know, iba yung lamig na binibigay ng rain. Iba para sa kanila. So, ayan. Ayan guys, nakita mo? Ganda na. You see? Ayan oh. Ayan, okay, so nice. Ayan, thank you Lord. Thank you so much Lord God. Ayan guys. Wow. You see this? Yes. Oh my God. Ang ganda. Ang ganda ng tanim. Dumami. Okay, hindi ka na magpaalam na. Bye-bye. See you in the next video guys. Love you guys. Bye-bye. Bye. See you.